Yo, what's up mga Repa Pips? It's me again, Kalikutista ang inyong lingkod at meron naman ako sa inyong bagong ituturo. Ito na may patungkol sa starter motor. Dito sa video to Repa Pips, ituturo ko sa inyo kung paano maglinis ng starter motor. Minsan kasi nararanasan nyo na ayaw mag-start ng unit. Minsan hirap na hirap. Minsan ay pinagdududahan nyo na yung push button may problema. Minsan, nagpalit ka na ng battery, ganun pa rin. Tapos pag unit mo fuel injected, titingnan mo yung side stand, okay naman. Check mo yung wiring, okay naman. Nagpalit ka na ng relay, okay pa rin. Ayaw pa rin mag-start. Yung pala ang problema, madumi lang yung starter motor. So sa video ito, Repa Pips, makikita nyo kung paano magbaklas ng starter motor. NMAX ang unit na model natin ngayon, Repa. Turo ko sa inyo yan. Pero bago yan, shoutout muna tayo mga Repa Pips. Shoutout kay Sabana Marie. Eto si Sabana Marie. Shoutout ulit sa'yo, Sabana. Siyempre, shoutout din sa mga taga Kalatagan, Batangas, no? Yung Uno Motorcycle Shop. Shoutout sa inyo, Repa Pips, kay Gilbert Rodriguez. Shoutout sa iyo, Repa. Maraming salamat sa pag-subscribe. At sa lahat ng hindi na siya shoutout, shoutout sa inyo mga Repa. So paano? Umpisa na natin mga Repa Pips kung paano maglinis ng starter motor ng NMAX. So let's do this! Yamaha NMAX 155 malfunction starter motor. Tara, baklasin natin, Repa. Kung mapapansin nyo sa ilalim may cover na goma, may tatak na NMAX. Medyo bongga si kuya. Tanggalin natin to, Repa. Pindutin lang ang pin. Kabilaan, pwedeng kaliwa ang gamitin at pwede rin ang kanan. Sa ngayon, kanan ang gamit ng ating Repa Pips na nagbabaklas. Pinipindot lang ang gitna niyan, mga Repa. Yan, tanggal na. Kita na natin ang starter motor. May dalawang allen dyan, yung allen bolt mga Repa Pips at mga mamshi. So yan ang itatanggalin din natin. Gayun din ang itong socket na ito na galing sa relay. Yung socket na yan ay ang socket ng starter. So eto na mga Repa Pips, naghahanda na si Kuyang kung ano ang gagawin niya at paano diskarte. Dito ay gagalingan mo lamang dumiskarte para madukot mo. Eto, at sasamahan mo ng konting iwi dahil may katigasan to mga mamshi at mga kuyang. So eto na, tingnan nyo naman ng braso ni Kuyang. Talagang persahan niyang pinipihit mga Repa. Sa ngayon, dito naman tayo sa bandang kanan. Sa ilalim, ayan, kitang-kita na natin sa video. Pihit lang pakaliwa, counterclockwise mga Repa Pips. So pag maluwag na, pwede nyo nang kamayin. Huwag nyo lang papaahin dahil hindi nyo kayang paahin to. Hilahin na natin mga Repa Pips ang starter motor. At eto na nga, natanggal na ang starter motor. Babaklasin na natin to mga Repa Pips. Ang starter motor ay medyo mainit. Ang hayop na ito. Mainit-init pa, diyan ka muna. At eto na nga mga Repa Pips at mamshi, ang starter motor na nagmalfunction. May dalawang tornilyo dito na number 5, subalit wala tayong tools na ganoon. Gagawa natin ang paraan mga mamshi at mga Repa Pips kung paano natin tatanggalin. Bago natin tanggalin mga Repa, hanapin muna natin yung markings dito sa bandang ilalim at bandang taas. Makikita nyo markings na yan mga Repa Pips. Ayan, yung guhit na yan ay tatandaan lamang natin para pag binalik natin mamaya ay madaling-madali na at suwabing-suwabe na dahil may marka na mga Repa. Ang ibang starter motor na walang marka ay pwede mo namang gawan. Kumuha ka ng pentel pen at iyong sulatan. Samantala, balik tayo sa dalawang tornilyo na ito. Gamitan natin siya
ng pambaklas ng nipple. Ito yung mga ginagamit ng mga nag-a-adjust ng nipple. Nipple, yun yung rayos mga Repa Peeps. Rayos, ang kapartner pala nun ay nipple. Yun yung pinipihit dyan. So yan ang gagamitin natin. Ito ay malambot lang mga Repa Peeps. Pwede nyo rin gamitan ng plies. Sa ngayon ay kakamay na dahil naluwagan na ating Repa Peeps. At pagkatanggal niyan mga Repa, set aside lang natin. Tiktikin ng kaunti. Hawakan natin ang rotor Repa Peeps para hindi sumama kapag hinila na natin ang body ng starter. Hawakan natin maigi, then hila. May konting persan lumalaban dyan. Likha ng magnet. Yan. Pakita ko lang ang magnet. Medyo marumi na rin ang bahagya. Lilinisin natin yan mga Repa Peeps. At eto na nga mga Repa at Mamshi. Eto na ang rotor ng starter. Medyo marumi na ang ilalim, ang housing mismo ng carbon brush. Subalit hindi makita sa video. Hilain lang natin ang rotor. Pwedeng biglaan, pwedeng dahan-dahan, pero swabe kung dahan-dahan. Kitang-kita ko ang dumi mga Repa Peeps at Mamshi. Ewan ko lang kung kita nyo. Lalapit ko ng bahagya para makita nyo na talaga naman na ang mga karbon na natunaw o napulbos ay talagang bumara na sa gilid. Gagalawin ko ang karbon sa kanan, pansinin nyo. O yun, tingnan nyo Repa, slow mo natin. Ayan, tingnan nyo, pumitik mga Repa Peeps at Mamshi. Ibig sabihin na ipit yan dahil sa dumi, likha ng karbon. So yan ang lilinisin natin mga Repa Peeps, i-sprayhan natin yan. Syempre tanggalin din natin ang spring at i-secure natin hindi mawawala. Dahil malaking problema pag nawala ang spring. Itabi mo yan Repa Peeps, ang spring. Ang pag nawala yan, yari tayong dalawa. Medyo malinis na pero bugahan pa rin natin ang bahagya Repa Peeps. Linisin naman natin ang rotor mga Repa Peeps at Mamshi. Gumamit tayo ng number 1000 na liha Repa Peeps. Ikot-ikotin lang natin hanggang sa lumabas ang tanso ng ating rotor mga Mamshi. Samantala, eto na ang resulta ng paglilinis ng ating Repa. At eto naman ang housing ng carbon brush. Maganda-ganda at maliwanag na. Repa Peeps, hasain din natin yung carbon brush, yung pinagdidikitan ng rotor para maganda ang kapit mga Repa Peeps. Huwag maiinip at huwag manggigigil, baka maubos ang carbon brush. Lagyan naman natin ang likurang bahagi ng grasa mga Repa Peeps para suwabe ang kanyang galawan. Itulak nyo lang mga Repa Peeps ang carbon papunta sa ilalim. Huwag nyong kalilimutan na dapat ilagay nyo ang spring. At eto ang technique mga Repa Peeps. Kapag naibaon nyo na ang carbon sa ilalim ng housing, make sure mga Repa na itutulak nyo ang tanso na ito pabalik. Ayan Repa Peeps, sundan nyo na lamang at mahirap ipaliwanag. Kita nyo naman mga Repa kung ano ang ginagawa. Ang purpose nyan mga Repa Peeps para hindi na bumaba ang carbon palabas. Gayon din sa kabila Repa Peeps, gayahin nyo lang ang procedure sa kaliwang bahagi. Ipasok nyo ganyan, itutok nyo parang kanta ni Andrew. Pinasok ko, tinutok ko, and boy, walang the please. Eto na mga Repa Peeps, medyo ang hirap hanapan ng anggulo kung paano ko ipapakita sa inyo sa camera. Eto na Repa Peeps, itutulak ko, then makikita nyo yung plastic part na yan Repa Peeps sa ilalim. Yan, dyan nyo pasasabitin ng tanso Repa. Then, pagkatulak nyo, hatakin nyo yung tanso Repa Peeps para hindi bumaba ang carbon. Make sure Repa Peeps na ang tanso na yan ay hindi didikit sa body ng starter motor. Dahil pag nagkagayon, siguradong grounded yung gawa nyo mga Repa. Pansinin nyo mga Repa Peeps, tingnan nyo, hindi bumababa ang carbon. Sa pagkakataong ito Repa Peeps, isalpak na natin ng rotor. Huwag nyong itutulak agad-agad at paniguradong sasabit at mababasag ang inyong carbon brush. Gamitan nyo ng maigting na teknik Repa. Sungkit-sungkitin nyo lang ng bahagya, kaliwat kanan, at siguradong papasok yan. Wag na wag ka lang maiinip kapatid.
Samahan nyo ng konting tulak ng inyong daliri mga repa. Pansinin nyo ang aking hinlalaki ay tinutulak ko pa ilalim ang rotor. Ayan na, repa, pumasok na. Sa pagkakataong ito repa pips, dapat ayusin natin ang ating carbon brush. Sungkit-sungkitin ulit natin at hanapin natin yung pinakamaluwag na parte niya. Ayusin natin ang maigi ang tanso para hindi sumabit at magpatuloy ang magandang pag-ikot ng starter motor. Ayan mga repa pips, kitang-kita nyo naman na inaayos ko talaga, tinatanggal ko sa pagkakadikit sa body. Etong isang to ay pwede naman dumikit dahil negative naman ang isang to. Subalit yung may wire na malaki ay siguradong grounded ang gawa nyo kapag di nyo tinanggal ang pagkakadikit ng tanso sa body. Sa ngayon, dito tayo sa negative nag-focus at inaayos lang natin. Yan, medyo okay na mga repa pips. Double check tayo kung okay na ba ang galawan. May konting sabit pa at itutulak ko lang yan palayo. Dahil pag dumikit yan dyan at pag pindot mo ng push start, siguradong grounded yan repa pips. Masisira ang yung battery. Hanapin na natin repa pips ang markings para madali nating maisalpak. Eto, kita ko na repa pips. Siguraduhin nyo lang repa pips na hawak nyo palagi ang rotor para hindi ito lumabas repa pips. Sa ngayon ay tinututok natin sa tamang markings nang sa gayon ay madaling nating maipasok ang kanyang mga tornilyo. Ayan mga repa pips, kitang-kita nyo naman, swabing-swabe, wala nang kapaan, diretso pasok na mga repa pips. Parang magjowa ng matagal nang nagsasama. Pasok agad mga repa. Then pag hihigpit naman tayo mga repa pips, pag hinigpitan nyo ay huwag kayong ngingiwi at paniguradong makakasira kayo ng thread. Sa pagkakataong ito repa pips ay damhin nyo lang ang pinakaswabe at tamang higpit ng tornilyo. Ayan na repa pips, okay na tayo. Then double check tayo repa pips. Okay, malambot, gumagalaw. Naglobat ang cellphone ko mga repa, kaya hindi natin nakuhanan kung paano isalpak. Subalit napakadali namang isalpak niyan mga repa. Itusok nyo lang ang starter at kung paano nyo binaklas, ganun nyo ring ibabalik mga repa pips. Ibalik na natin repa pips ang cover ng starter. Eto na repa pips, itutok lang natin sa tamang butas at ilagay ang pin. Sabay tulak, huwag masyadong didiinan para hindi matanggal repa. Bonggang-bongga kuya ang iyong cover, may tatak na NMAX. Magkano ba score mo dyan repa? At itong huling pin na repa, ayan, tapos na. Double check natin repa pips kung naikabit na ba ng maayos lahat. Ayan na mga repa pips, kitang-kita nyo naman na naibalik natin ng maayos. Kung paano natin tinanggal repa, ganun din natin ibabalik. Tatahimik po na ako saglit upang mapakinggan natin ang starter mga repa pips at mamshi. Ganun lang kasimple ang paglilinis ng ating starter motor. So tip ko lang mga repa pips, no, pag ginawa nyo na tupiin yung brush or yung tanso, no, yung karugtong ng carbon, yung tanso doon. Pag dinupiin nyo yung repa pips, make sure na ibabalik nyo sa dating posisyon. Sungkit-sungkitin nyo lang katulad ng ginawa kanina. Hindi lang kasi makakita sa video kanina eh. Pero sungkit-sungkitin nyo lang, then huwag nyong padidikitin doon sa body. Lalo na kapag live yung carbon na nakatupi. So yung kabila kasi nun, naka-body ground, so okay lang dumikit yon. Pero yung sa live, na galing dun sa relay, iwasan yung dumikit doon mismo sa housing, no? Hindi doon sa plastic na housing ha, doon sa mismong lagayan ng housing, no? Yung metal doon. So pag may nakita kayo nakadikit, ihawiin nyo lang, no? Ganun lang repa pips, no? So, hopefully may mga natutunan kayong bago sa ating tutorial regarding sa paglilinis ng starter motor ng NMAX o kahit paanong unit yan. Pareho lang yan mga repa.
Huwag na huwag niyong kalilimutan, Repa Pips, i-like, i-share, and subscribe ang ating YouTube channel. It's Kalikotista. At pwede nyo rin ako i-follow sa aking Facebook page, ang Kalikotista. Pwede kayong mag-message doon, Repa Pips. Kung hindi ko man makita dito sa channel natin, at least makita ko doon sa kabila. Maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa mga bago ko pang subscriber. Maraming salamat sa inyo. So paano? Kita-kita ulit tayo sa susunod ko pang video. Bye-bye!